So, galing ako ng Malasiqui, guys. And, ito kasi yung mga kailangan ko today. But, anyway, sobrang mura. This one is only 25 pesos per kilo. Itong 7 pangkan is 50. This is 20 pesos. Lahat na yan. This one is 45. Lahat to. 80 pesos per kilo itong mga mangga, native yan. Ganito kalaking, sobrang laking cabbage. Is only 25 pesos. Oh, laki-laki niya. Itong sibuyas na yan is 35 pesos per kilo. Although, ito yung itong dried na sibuyas is, 100 pesos per kilo na. Pero mura pa rin, right? O, diba?